Hi there, it's your Lord of the Rings, Lanz, and welcome to my channel. Olha a explosão quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga com a bunda no chão, quando ela sarra e o bumbum no chão, chão, chão. Hi there, Pussycats. Welcome to our very... Hi there, Pussycats. Welcome to our very first vlog. Alam kong inaantay ito ng matagal na. And for our first video, mag-mukbang tayo. Kasi alam kong very common na kapag sinabi natin introductory vlog na magpapakilala kung sino siya, tapos sasabihin ng pangalan, taga-saanan, kung ano man. What I did was, I actually posted something in my Facebook account. Nagtanong ako kung anong mga bagay na gusto nyo itanong sa akin. And that is what we're gonna do right now. So, simulan na natin. But first, gusto ko munang ipakita kung anong nasa harapan ko. Before anything else, I would like to thank Kobe's Minds for allowing us to shoot here sa kanilang napakagandang shop, and the food here is actually good. I'm really excited. I cannot wait to taste all of this kasi lahat ng to bago sa pangalan ko. But for now, let's start rolling. The first question is from Nels Petronilo Floria. Ang tanong, naka-move on ka na ba? Yes. Yes. The next question is from Justin Plaza Ampil. Ang tanong niya, pangit ba ako, sir? No, you're not pangit. You're actually very attractive. Hindi ka pangit, tandaan mo yan, Justin. Habang kumakain ng hotdog. Christian Martin, anong niya? What was your most memorable moment with me? My most memorable moment with you was the moment na yung nag-away tayo. Can you still remember that? Nag-clash tayo, and then I said words, you said yours, and at the end of the day, na-realize natin dalawa na we all have differences at tanggap natin yung dalawa. And I'm very happy na napagtagumpayan natin yon. The next question is from, hindi pa ako kumakain, so hindi pa to technically mukbang, so wait. Anong feeling na kakain ng maliit na hotdog? Masarap. Lahat naman siguro ng hotdog masarap. Next question is from Sir Makoy Pumoy Carillo. Chill lang. The question is, what was your biggest mistake that you still keep on doing until now? Lalim, sir. Biggest mistake that I keep on doing up until this very moment, siguro is magpakatanga sa taong hindi ka naman kayang mahalin pa rin. Ang galing kong sumubo. Alam mo yung feeling na kinain yung hotdog tapos niluwa ulit. Tapos kakainin pa ba? Does that remind you of something? Next question is from Diana May M. Quijano. Ganong gwapa man ka, sir? In Tagalog, bakit maganda ka, sir? Kasi nung nagpaulan si God, ang kagandahan, sinalo ko lahat. Ikaw, ganda ka, girl. Next question. Habang kumakain ng pambansang ulam ng mga estudyanteng gipit sa buhay. Next question is, nanong, this is still in Bisaya, nanong naaman jud laki na mamiya? Bakit may mga lalaking nangiiwan, sir? Nothing in this world is permanent. Tanggapin natin yun. Ang nagtanong ay si Chem Di Onge.
Nothing is permanent in this world. Tanggapin natin na lahat ng bagay dito ay hindi permanente. May mga umaalis, may mga dumadating. The important thing is that kung ano ba yung mga bagay na natutunan mo along the process. Siguro, for me, I think na yun talaga yung pinaka-importanting parte ng lahat ng to. Kung bakit tayo nagkakakilala, kung bakit tayo iniiwan, that is to give us or to, to teach us a lesson. The question is from Polit Lorca Makalinaw. Umay gana na nahitabo sa imo life na dili nimo makalimtan hangtod ko man sir. In Tagalog, ano ba yung pinakamagandang nangyari sa buhay mo na hindi mo makakalimutan hanggang sa ngayon? Kung may maganda bang nangyari sa buhay ko, yung nagain ko, yung confidence ko. Lumakay ako na walang self-confidence. Hindi ako niniwala sa sarili ko kasi feeling ko ang daming kulang sa akin. And then, may isang taong dumating sa buhay ko na pinarealize niya sa akin na it's okay to be me at hindi ko kailangang magbago, hindi ko kailangang mag-pretend. At kailangan ko lang gawin ay, yakapin yung sarili ko. And that was the time na na-realize ko na, hindi ko kailangan mag-pretend, hindi ko kailangan gumawa ng kung ano man para tanggapin ng mga tao. Take it or leave it. Ganun lang. So, for me, that was the very memorable thing that actually happened in my life. At hindi ko makakalimutan yun kasi up until this very moment, na-enjoy ko yung benefit na yun. Next question is from Angob Albert Corbeta. Unsaon ang pag-move on? Paano nga ba ang mag-move on? Moving on is not easy. First thing that you should do is accept. Acceptance is the key to moving on properly and efficiently. Kung hindi mo kayang tanggapin, I'm pretty sure, kasi at the spur of the moment, masakit yun eh. Namnamin mo yung sakit until it hurts no more. There'll be times na maiisip mo, ang lungkot naman, yung tipong sanay ka nang nandyan siya. Pero, you know what, hindi matatapos yan hanggat hindi mo sisimulan. Hindi matatapos kung hindi mo sasabihin sa sarili mo na tama na. Kapapagod at mapapagod ka din. So if I were you, start by accepting na wala na kayo. From Vanessa Magpatok. Man hamok man pa-fall. Bakit maraming pa-fall? Siguro din, biktima din sila ng mga pa-fall. Kaya, kasi ganun yun, diba? Kapag may ginawa sa iyo, gagawin mo din yun pabalik sa ibang tao. Ang tao kasi, kapag nasasaktan, gumagawa ng paraan para rumeso. Para ang tawag doon, para makaisa din. Kasi yung tanong mo kasi pamatalin, what makes you feel good if you're having an emotional daring thing na taghimo mo sa imo ex na taganahan ka?